What's up mga ka-flickers? So I hope you're having a nice day today. So now, I've lost the beard. So shave again. So last time, bumili ako ng chest mount para sa cellphone. Actually, isa yung para siyang sinusuot sa may ulo, tapos ilalagay mo yung ano mo, parang GoPro, parang ganun. Ngayon, bumili ako ng chest mount na para pang cellphone. At isa-strap ko yun sa dibdib ko. At doon ako magsa-start ng POV photography. So actually yung chest mount, doon mo minamount yung mga GoPro. Sa akin yung version sa akin is doon minamount mo naman yung cellphone mo in case wala kang GoPro, which is a better idea because some phones nakaya ng makapag-record ng 4K videos. Kagaya nito, nasa 4K na tayo ngayon mga ka-flickers because I hate staying on 1080p. So anyway, let's go out and ride.
yung skills ko, no? Yun yung first person point of view na magiging tema ng aking some of my videos. Makikita nyo maglalakad-lakad ako sa streets, magtitake ako ng pictures habang binavlog ko yun. Then, I hope na next week, Sabado, dadating na yung camera ko. Dapat this week, so yung flight nung magiging pagdating nun is, ang flight schedule is November 28. So, bali 28 ng Sabado, next week dadating yung camera. So, sana dadating na at gusto ko na mag-start ng content! At habang nag-i-scroll ako ng previous folders ko nung second year college, may nakita ako. Yes. So, makikita nyo to. iPhone 11 pang gamit niya. And, may nakita akong files which, sa akin pa pala yung mga videos na ginawa namin nung nag-shoot kami about a story ni Rizal at sa mga babae niya. So, sobrang bored ko, ang gagawin ko na lang, since nandito pa naman yan, i-remaster ko na lang siya. So, by the way guys, abangan nyo na lang siguro tong remaster na to. Subukan ko na lang to maayos. Para ma-upload ko rin sa channel ko. By the way, thank you for supporting my channel. Thank you for subscribing and thank you for liking my videos. And you can help me out by hitting the subscribe button and click the notification bell for more updated videos. So, tatapusin ko itong video na to. Kita na tayo sa susunod mga ka-flickers.